Hello everyone! Welcome to another chikahan video with me, Ronnie. And for today's video, i-chika ko sa inyo kung ano-ano nga ba yung mga proseso na maaari mong pagdaanan if mag-a-apply ka sa call center or sa BPO. So, merong disclaimer lang guys ha, this process is not the same with each and every BPO na pag-a-applyan mo. So, pwedeng magkaiba-iba. Some of the process na babanggitin ko, pwedeng hindi ganon yung process nila. So, but I'm just giving you an overview of the things that you may encounter or the process na pwede mong pagdaanan if mag-a-apply ka sa BPO. And isa pang disclaimer, these are my personal experience nung nag-a-apply pa lang ako sa BPO. So, hindi ko ginagaranti sa inyo that you will get the same process as the same as pinagdaanan ko. So, ayun. But anyways, this might also help you prepare if you are thinking of getting into the BPO industry. If you're only a high school graduate, wala ka pang BPO experience, so ito yung mga dapat mong paghandaan. So, yung basic is tatlo lang naman. So, it's exam, interview, and mock calls. So, ano-ano nga ba yung meron dyan? Isa-isahin natin to, okay? So, una is yung exam. The exam can be presented to you in two ways. Ito yung mga na-experience ko. It's either written exam. So, this is the exam na ibibigay sa'yo in a paper form. Yung parang exam sa school, bibigyan kanila ng questionnaire, tapos sasagutan mo doon sa papel mismo. The second naman is yung exam that you will do in a computer. So, ayan, ano-ano ba yung meron doon sa written exam? Usually naman, ang meron dun sa exam is itetest pa rin nila yung English vocabulary mo. So, parang yung mga exam mo nung high school or nung college, yung mga fill in the blanks, spellings, or essay. Gagawa ka ng isang paragraph na base doon sa nire-require nila. Like, for example, paano magprito ng itlog. Ayan, so gagawa ka ng isang paragraph, parang ganon. At nag-welding naman doon sa kapitbahay namin. Okay, but anyway, so ganon, pwedeng ganon. Tapos, dun sa written exam, pwede rin, depende to sa account na hahawakan nyo, okay? Dito sa pinagtatrabahuan ko ngayon, meron kami math na exam. So, lalo na siguro kung ang a-applyan mo is sales or collections, kasi pera yung ipag-uusapan doon. So, malamang sa malamang, meron niyang math na exam. So, yung math na exam usually is basic lang naman yung addition, addition, multiplication, subtraction. So, yun, plus, minus, times, divide. So, yun lang naman usually yung exam, fraction, yan yung mga ganyan. Pero basic lang, hindi ka naman bibigyan doon ng ano ang square root ng something, Kenrit, ganyan, find the x and y's of this and that. Hindi naman ganun kahirap. So, yun lang, yung basic na mathematics exam at saka basic na English exam. Usually, ganun lang naman yung nasa written exam. So, dun naman sa computer exam, eto, na-experience ko talaga to nung nag-apply ako sa KGB. So, meron sila dong typing test. So, itetest nila kung gaano kabilis ka mag-type. So, ang nire-require nila malimit is 25 words per minute. Hindi ko alam sa ibang BPO, pero yun talaga yung usually hinihingi nila for the applicants. 25 words per minute, dapat yung speed ng typing skills mo. Ano pa ba? Listening skills, yung listening test. So, merong scenario or merong calls na ipaparinig sa'yo, tapos may question doon sa computer, sasagutin mo lang, ilalagay mo lang doon yung sagot mo for that particular question na galing doon sa calls na pinakinggan mo. Tapos, meron din silang parang spelling test. Meron kang maririnig doon sa headset na gamit mo, maririnig mo doon yung word na ipapaspell nila, tapos itatype mo yun sa computer. So, ganon. So, yan mabilis lang naman yung result niya. Within the day, makukuha mo na yung resulta. No exam, malalaman mo na kung pumasa ka o hindi. So, syempre, kung pumasa ka,
proceed ka dun sa susunod na process or sa susunod na step ng application mo, or kung bumagsak ka, syempre, Dewey ka na, girl. Ganun lang yon. And then, yung second process na pagdadaanan mo is of course the interview. So, pwedeng mauna yung interview bago yung exam. Kasi yung initial interview is parang kumbaga, yung HR representative lang naman yung mag-interview sa'yo doon, hindi pa naman yung manager. So, ititest nila doon sa interview. Ito palagi ko nang binabanggit, tinuturuan ko na rin kayo minsan, may ilang video na rin ako dito, kung paano sumagot ng interview. Usually, yung mga tinuturo ko naman is for the initial interview lang. So, ang pagdadaanan mo is yung initial interview, which is basically about you, okay? Yung mga question na tell me something about yourself, yan, dun yan papasok. Tapos, pwede rin na pag nakapasa ka na dyan sa initial interview, magkakaroon pa ng iba pang series of interview, depende sa company na pag-a-applyan mo. Meron pa kasi yung tinatawag na parang manager's interview. So, i-interviewin ka kung, halimbawa, yung company na a-applyan mo is parang Alorica na maraming account na hawak. So, after nung initial interview, ipapasa ka na nila dun sa parang sa susunod pa na interview. Well, ito, based to sa experience ng ate ko nung nag-apply siya sa Alorica. Yung ate na kinukwento ko last time na sinamahan kong mag-apply sa QC. So, nakapasa siya sa initial interview. Tapos, ako naman, pumunta na ako sa ibang BPO na kasi naghahanap nga ako ng technical support na account. So, after daw nung initial interview, ipinasa sila doon sa pinaka-manager naman nung account na hahawakan nila. So, isa doon sa mga TL na ng account na yon, yun yung nag-interview sa kanila. And, eto naman, yung TL na mismo na siguro part ng account na pagtatrabahuan mo, na paglalagyan sa'yo, yun na yung mag-i-interview. So, eto, ganun din naman yung pinagdaanan ko sa ibang BPO na pinagtrabahuan ko. Na-interview naman ako ng isa sa mga TL na-interview naman talaga ako ng isa sa mga TL na mag-handle sa akin. Yung TL na doon din nagtatrabaho sa mismong account na pinagtatrabahuan ko or pinagtrabahuhan ko. So, ganon. May interview at may interview ka nung manager na possibly, pwedeng maging manager mo rin. So, ayun. So, exam, and then interview. And the third one is yung mock calls. Ano nga ba yung mock calls? So, ito, yung parang practice-practicean mo kapag, alam mo yung kapag naglalaro ka sa bahay na may pa-headset ka kunyari, yung headband mo gagawin mong headset, tapos meron kang parang mouthpiece dito, so kunyari nagpe-pretend ka na call center agent ka, ganyan, sumasagot ka ng tawag. So dito mo mapapractice yung thank you for calling na spiel, yung thank you for calling, my name is Ronnie, ganyan, how can I help you? Yan, dyan mo yan mapapractice. So kapag napagdaanan mo na yung exam, yung interview, na ipasa mo yan lahat, ang alam ko mock calls na yung sunod doon. So doon sa mock calls, yung iba kinakabahan, pero huwag kayong kakabahan kasi usually naman sa mock calls may guide sila na ibinibigay. So bibigyan kanila ng either paper, usually naman paper, yung bibigyan kanila ng paper, tapos nandun na yung mga details about the mock calls, like for example, ang hahawakan nyo is credit card. Okay, so nandun na yung mga details ng credit card, nakasulat na yung sa papel, babasahin mo na lang. Andun yung details ng credit card, yung expiration date, tapos may note doon sa baba, yung parang ganyan. Nung ako nag-apply sa Teletech, ang pinaka-mock calls namin is about travel and tours. Yan, yung Hollywood Travel and Tours, na dito sa area na to is the Angelina Jolie Park, ganyan, the Brad Pitt Park, ganon. So may mga ganyan, tapos may tatawag sa'yo, so naka-standby ka dun sa phone, naka-headset ka, kunyari avail. Okay, so hantay-hantay ka dyan. Pag tumunog yun, doon sasagutin mo. Tapos doon napapasok yung, thank you for calling Chenilyn Chorva, my name is Ronnie, how can I help you? So yan, yung mga pinapractice mong ganon, doon mo yon magagamit sa mock calls. So, ipapractice mo yung opening spiel mo, tapos, syempre magtatanong na sa'yo yung tumatawag. Usually yung tumatawag is part din naman ng recruitment team kapag ganyan. Tapos, syempre dito, tinetest pa rin nila yung communication skills mo kasi all throughout the mock calls, dapat English, kung English yung hinahandle ng account nyo. So, dapat English, dapat
alam mo kung ano yung sasagot mo, tapos tatanungin ka nila about the scenario or about the information na ibinigay nila sa'yo. Yung halimbawa nandun sa papel. Like, halimbawa nga ay credit card, yung account na hawakan nyo, so meron dong information ng credit card. Yung tumatawag is tatanungin niya, may problema ako doon sa account ko. Tapos ikaw naman, required ka, nakasulat doon sa papel, required ka na itanong yung last four digit ng SS number ni caller, required ka na itanong yung expiration date ng credit card niya. So yung mga basic na nakasulat dun sa papel, yun lang din yung itatanong mo. Nakasulat naman na sa papel kung ano yung gagawin mo. And then meron siya siguradong magbabato siya ng question na wala doon, hindi literally nakasulat dun sa scenario na ibinigay sa'yo. So yun yung kailangan mong paghandaan. You need to think outside of the box pagdating dyan sa question na yan nung kausap mo. Kasi pwede niyang itanong, bakit hindi gumagana yung credit card ko? Hindi nakasulat dun sa binigay na papel sa'yo yung dahilan kung bakit hindi gumagana yung credit card niya. So pwede mong, dyan sa part na yan, pwede ka nang mag-invento na lang. Or like for example, bakit ito yung binili ko, pero ito yung binayaran ko, ganitong amount. Hindi nagtali yung parang bakit mas malaki yung binayaran ko kaysa dun sa amount nung mismong item na binili ko. So yan yung mga question na pwedeng ibato sa'yo. Again, hindi literally yan yung question ha. These are just scenarios. Yung mga pwedeng mangyari. Kasi yung topic sa mock calls is depende pa rin talaga doon sa account na hahawakan nyo. If it's sales or if you're supporting like for example Amazon or let's say Shopee or Lazada, yung mga ganyan. If you're supporting something like that, so malamang tungkol doon yung mock calls scenario na ibibigay sa'yo. So parang ganun lang. So yun yung again doon sa mock calls, doon nila matitest yung kung paano ka makipag-usap over the phone. Kasi iba yung iba din yung kausap mo, itong nag-interview sa'yo ng harapan, iba yung dating. Tapos iba din naman yung dating kapag alam mo na walang nakatingin sa'yo. Minsan kasi, it's either mas malakas yung loob mo kapag walang nakatingin sa'yo or mas kakabahan ka kasi alam mo nga na wala kang kasama. So, yun lang naman yung tatlong basic na pinagdadaanan kung mag-a-apply ka sa BPO or sa call center. Exam, interview, siyempre maraming series of interview, pwedeng dalawa, pwedeng tatlo, pwedeng isa lang, pasa ka na, so depende pa rin talaga. But usually, dalawa yung interview na pagdadaanan mo or more. Okay, so that's exam, interview, and mock calls. Okay, so may mga call center, hindi ko alam kung lahat ba. No, hindi. So, may mga call center na nag-offer sila ng one-day process. When we say one-day process, yan yung lahat ng yan, yung exam, yung interview, yung mock calls, lahat yan pagdadaan mo in just a day, pati yung medical mo, ipapagawa nila sa'yo within the day. So, isang araw lang, bago ka umuwi, bago ka nila paalisin doon sa opisina, alam mo na kung makakapagtrabaho ka ba sa kanila o hindi. Okay? Ganun yung kabilis. So, one-day process, may mga call center na nagkakonduct ng one-day process. Meron namang iba na pababalik-balikin ka. So, pumasa ka sa exam, sa initial interview ngayon, okay, sige, tawagan ka na lang namin. Ikaw naman, maghahantay ka na lang ng tawag. But usually, yung mga BPO naman, they're very straightforward. Kung hindi ka nakapasa, sasabihin naman nila kagad sa'yo na, I'm sorry, you failed. Sasabihin naman nila sa'yo na hindi ka nakapasa. So, hindi mo kailangang umasa. Hindi to kagaya sa electronics or sa ibang trabaho na a-applyan mo if you're only a high school graduate na sasabihin nila sa'yo, tawagan ka na lang namin, and then ikaw forever kang umasa na tatawagan ka nila, pero never ka nilang tatawagan kasi nga bumagsak ka. So, dito sa BPO, very straightforward naman yung mga nag-i-interview. Kung pumasa ka, kung bagsak ka. So, sasabihin naman nila kung meron ka bang aasahan sa kanila, if sasabihin nila na tatawagan ka na lang nila or maghantay ka ng email. Ayan, sinasabi naman nila yan ng diretso. So, hindi nyo kailangan mag-alala. At saka, yun lang naman yun. Mag-a-apply ka lang naman. Kung hindi ka makapasa, try ka ulit sa iba. Ganun lang yun. Tapos, every step of the way naman, yung mga ibinagsak mo, halimbawa nag-apply ka dito sa call center na to, bumagsak ka sa mock calls. Ngayon, isipin mo, alamin mo sa sarili mo kung bakit ka bumagsak doon. And then, pag nag-apply ka sa iba, syempre, iiwasan mo na yon. So, ganun lang. At saka pag-aaralan mo na. So, as I'm
always saying sa mga kaibigan ko, if ever mag-a-apply kayo sa BPO, i-enjoy nyo lang yung experience. Kasi lahat ng experience na nararanasan natin, may matututunan at may matututunan tayong lessons dyan. Okay? So, whether you fail or whether you pass, siguradong may matututunan at may matututunan ka. So, yun lang yung po for our topic for today, yung mga process na pagdadaanan mo if ever mag-a-apply ka sa call center or sa BPO. So, kung nagustuhan nyo itong video na to, please give it a thumbs up. Please like the video. And kung hindi naman po nakakahiya, ay hihingi po ako ng subscription from you guys para po ituloy-tuloy ko itong ginagawa ko na pagbibigay sa inyo ng tips and suggestion when it comes to, pag-apply sa BPO. If you're only a high school graduate or wala ka pang BPO experience, marami pa po akong pwedeng ikwento sa inyo. So guys, please subscribe to my channel. Hindi naman po siguro ikalalaki ng bill nyo sa internet if i-click mo yung subscribe button sa baba, or hindi naman siguro ikababawas masyado ng data mo if magsusubscribe ka sa channel ko. So please do subscribe to my channel now, and please watch out for my next videos. May mga videos na po ako na na-upload. Kung ngayon ito yung unang video na nakita mo na nasali mo sa YouTube na ginawa ko, may mga videos na rin po ako iba na in-upload about sa pag-apply sa BPO, lalo na kung high school graduate ka lang at wala ka pang BPO experience. May mga tips ako na sinabi doon na pwedeng makatulong sa'yo sa pag-apply mo. So, yun lang po for my video for today. Thank you so much for watching this video. Again, this is Ronnie. Have a great day, everyone. Bye!